Hey guys, welcome back to my channel. Today po, I am going to show you how to mount an orchid. And this right here is a cork bark that I ordered from Amazon. Medyo malaki po siya because I couldn't find na mas maliit pa dyan. It's not cheap, but binili ko na rin po because I really want to try this method as an experiment. And this is a sphagnum moss, AAA plus from New Zealand that I always use. If you watch Orchid contents, makikita nyo po itong brand na to sa mga videos nila because this is pretty popular among orchid growers po and some other epiphytic plants na yung mga plants po na hindi pwede ang soil as a potting medium. So compacted po siya, and if you soak it for a few minutes or maybe an hour, depende po sa inyo, and then you squeeze the water out of it, ganun po yung kalalabasan niya. So this is the orchid that I'm gonna mount because it has finished blooming po. It's a phalaenopsis. It's a mini phalaenopsis. This is a first, and I'm just curious kung ideal po sa environment ko ang pagmamount ng orchid. So guys, aside from using cork bark, pwede din pong gumamit ng piece of wood or a trunk, yung trunk po ng tree. Pero dapat po ganyan, no? May maraming ridges, hindi, not the smooth ones. Yung magagaspang po yung surface. Kahit sa Pilipinas po, di ba, yung mga branches na mga halaman or sa mismong yung trunk niya na mataba, dun po hinahang yung mga orchids nila, di ba? So, yeah. But you can also use inorganic materials po like clay or ceramic, which will never degrade. Pero ito pong cork mount na to, it can last long kahit organic siya. It doesn't retain water, kaya you have to be on top of watering kasi matutuyo po kaagad yung orchid nyo pag naka-mount, especially sa mga maiinit na area na lugar. So this is the mini phalaenopsis orchid that I'm gonna mount. I'm gonna remove the stake at saka ikakat ko na rin po yung flower spike niya kasi I needed for her to rest. She spent all her energy blooming. She has a spectacular bloom when I got her. So yeah, gusto ko naman po siyang pagpapahingahin. Kaya i-mount ko siya. And if this fails, yung pag-mount ko, kasi i-monitor ko naman po kung anong mangyayari sa kanya pag nakikita ko na parang hindi niya gusto yung naka-mount, I can just change it at ko po siya, ibalik ko po siya sa pot. So this is an experiment. And before you do this, guys, please do a research before you mount an orchid. Sa mga nanonood po na nag-iisip na gustong i-try ito, please do a research. Kasi even if you fail, that way, you tried your best po, di ba? So, trial and errors. Just po tayo natututo when we do new things and then we fail. That's how we learn. How we learn to do better next time. So, yan lang po yan. No regrets. Right? At saka, ito pong pag-mount ng orchid is pretty similar to the orchids on their natural habitat. Kasi po, sa mga tropical forest, ang ng mga yan lang po sila. What do you call it? Nakahang lang po sila sa mga halaman.
they're never really exposed to direct sun kasi po natatakpan po sila ng mga naglalakihang mga branches at dahon ng mga tree na kinakapitan nila eh. So they're on a filtered sunlight, shaded po sila, and they get their nutrients from their environment, like yung sa rain, sa ulan po, yan, dyan po sila kumukuha ng nutrients nila eh. So, ito pong aking gunting. I already sterilized it with rubbing alcohol, isopropyl po, 70% solution. As I talked before, sa mga previous videos ko po, make sure na malinis po yung cutting tools before natin pag-cut sa ating mga halaman po. So I'm gonna clean this in the sink. Hugasan ko po siya before I mount it. At patuyuin lang po ng konti. And then I'm gonna go ahead sa mounting process po. So ita-try ko po muna kung anong pwesto, kung saan banda ko po siya i-mount. I need a visual first before I finalized doing it. So I'm using a jute twine po to tie it because I don't know, hindi ko po makita yung aking twist tie na binili ko po a long time ago. So, pwede rin pong gumamit ng fishing line, although nag-iingat lang po kasi since it's really thin at pag napahigpit po yung pagtali ninyo, you can cut or damage some roots. So, lalagyan ko po siya ng moss sa bandang likod, and then additional moss sa front. I am doing this for the moisture retention po kasi madali nga silang matuyo pag naka-mount. Especially po yung mga phalaenopsis, they do not tolerate long period of drought. Yung mahabang pag-dry po nila. Unlike cattleya, mga cattleyas po, ano ba yan? Matiisin sa pagtuyot. Plus yung mga mounted orchids, kahit hindi naman po sila lagyan ng potting medium, okay na, mapubuhay din naman po sila. Naka-mount po kasi sila eh. So, especially po yung mga cattleyas. Yung mga vandas nga po, di ba, nakalambitin lang po sila with their long roots na kung saan-saan ang direction, but they're thriving kasi mas gusto po nila yung ganun, nakalambitin lang. Ito po, you just put moss, yung parang bola lang po siya paikutan, wag naman pong sobrang dami, yung tamang matakpan lang po siya para pag nadidiligan, yung moisture is gonna last longer. Tapos, I'm so sorry, napaka-awkward ko pong gawin to kasi this is my first and I'm not really crafty sa mga DIY. Hindi po ako talaga magagaling dyan, but I'm gonna do my best to stabilize it para hindi po siya aalog-alog. Kasi hindi niya po magugustuhan kung aalog-alog siya dyan sa kanyang bagong tahanan.
tali ko din ng maayos. But komo nga aalog-alog pa yung top niya, yung sa taas niya guys, yung mga dahon niya kasi hindi siya stable. I'm gonna try to stabilize the leaves. So I'm gonna tie it again dito po sa bandang taas para hindi siya gaano yumuyog ko pag yumuyog-yug siya, because I'm planning to hang this sa veranda po for now, temporarily, kasi wala akong sabitan po sa loob ng bahay ko. Tada! Ito na po siya. Nakasabit na siya sa aking veranda. Yay! O, di ba nga, ang cute-cute niya. Nakasabit na po siya. And this is how you water it. Just spray. If she's really dry, you can spray in the morning. And then spray again in the evening. Nasa sa inyo na po yan, how many times you want to water. And you can also soak it. Put it in a bucket, entire thing, the whole thing. Kasama na po yung cork niya. Babad niyo po sa planggana, sa balde, or wherever. Pwede din sa pool. Hindi ang saya-saya niya, di ba? Lutang-lutang na siya doon. So yeah, this is my finished project. Guys, salamat po sa panonood. Thank you so much for watching this. Can I call this a tutorial? Maybe. An awkward tutorial, by the way. So, thank you guys for watching.